At sa ating good news naman, Idol, magkapatid po na first time sa international competition. Hinirang agad po na gold awardees. Ikwento mo ang good news na yan, Idol Vico Cancionero. First time man ng magkapatid na Tagopenyo na makilahok sa international competition na Horizon Olympiad Global Round sa New York, USA. 2 gintong medalya ang naiuwi agad ni na Purple Faith at si Trin Neo Aquino. Hinirang na top 1 ultimate winner at gold awardee si Purple Faith habang gold medalist din ang kapatid na si Trin Neo. Sa murang edad, pinatunayan ng magkapatid ang angking kagalingan ng mga Pangasinense na makipagtagisan sa ibang bansa. Bukod sa medalya, baon nila pag-uwi ang masayang karanasan. Nakilalang mga dayuhang kaibigan at supportive at proud na magulang sa kanilang tagumpay. Ang nasabing kompetisyon ay nag-aalok ng pagkakataon na makakuha ng scholarship sa isang universidad sa Brooklyn. Ang pagkapanalo ng magkapatid ay hindi lamang nagpapakita ng kanilang talento at talino, kundi nagbibigay din ito ng liwanag sa potensyal ng mga Pilipino. At yan ang ating good news. Ako si Idol Vico Cancionero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.